Morning guys, ito na po sila, rescued bird day 5. Kahapon nalaglag pa talaga siya sa tubig. Buti na lang naabutan ko, punong-puno ng tubig yung kanyang tiyan sa kakainom. Buti na lang na-rescue ko pa siya. Akala ko mamamatay na. Alhamdulillah, binigyan ka pa ng second life. Muntik na malunod. CPR ko kaagad. Hello guys, I'm so sad today because pagdating ko wala ng buhay itong isa, itong nalumos kahapon. Kawawa naman. Kagaling ko lang sa trabaho, wala, patay na siya. Isa na lang yung nabubuhay ngayon. Sana survive siya. Guys, sumunod na rin itong kanyang kapatid. Namatay na rin. Kawawa naman. Hindi sila nakaabot. Lilibing siya guys. Ito sa tanim kong rose. Para siyang nagbigay ng bulak-bulak. Ito sa kabila, yung kanyang kapatid, dito naman siya. Dati ko rin silang nakakasama. So, kukunin na natin siya. Lilipin niya natin. Goodbye. Ano siya guys? Ilibing na natin siya, bye. Kasama sila ng kapatid niya. Doon sa kabila, dito yung kapatid niya. Dito siya. So, rest and peace mga rescued bird. So, bye. We miss you. Ito na lang natira sa akin guys, mga alaala nila. Malalagyan ng pagkain nila, ginawan ko pa sila ng pagkain kanina para sa ilang araw nila. Pero ngayon wala na sila. At least siguro nasa mabuti na rin silang kalagayan ngayon kasi hindi ko rin sila naasikaso ng mabuti kasi nga may trabaho din ako sa labas. So, kanina pagdating malamig na bangkay na yung isa. Pagkailang oras, ilang minuto, hinintay lang yata siguro ako namatay din yung isa. Talagang ganyan ang buhay, pauna-una lang. So, be grateful to Allah na buhay pa rin tayo hanggang ngayon. Paalam mga alaga. Rescued bird, day 2. Mama, awa naman, tingin pa sa labas.